Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, October 24. Suspect sa pagpatay sa ABC President sa Bulacan, arestado. Tarlac City Mayor Susan Yap Sulit, disqualified sa posisyon ayon sa COMELEC. PNP, maghihigpit sa mga iligal na paggawaan ng paputok. Customs personnel, bawal magsugal sa oras ng trabaho ayon sa BOC. At CLTV 36, iba pang TV stations kinilala bilang tagapagtaguyod ng child-friendly television. Naaresto na ang isa sa 4 na sospek sa pagpatay kay dating Bulacan Association of Barangay Captains President at ex-official board member Ramelito Ramil Capistrano at sa driver nitong si Cedric Troibio sa pinagsanib na puwersa ng Bulacan Police Provincial Office at Navotas City Police Station. Nadakip ang sospek na kinilalang si Christian Rojas alias Lupin, 35 years old at residente ng Barangay Tangos South, Navotas City. Madaling araw nitong Biyerkules, October 22. Walang inirekomendang piyansa para sa 2 counts of murder na kinaharap ng naturang salarin. Batay sa warrant of arrest mula sa RTC Branch 11 sa Malolos City. Samantala, nagpahayag naman ng lubos sa pagsasalamat ang pamilya ng biktima na nananatiling matatag sa laban para sa hustisya. Iginiit nila na hindi sila titigil sa pagkamit ng ganap na hustisya para kay Capistrano na pinaslang no October 3, 2024. Ang pagkakadakip kay Rojas alias Lupin ay isang mahalagang hakbang sa patuloy na investigasyon habang tinutugis pa rin ng mga otoridad ang 3 natitirang sospek sa karumal-dumal na krimen sa Bulacan. Samantala, binawi ng COMELEC and Bank ang proklamasyon ni Tarlac City Mayor Susan Areno Yap Sulit matapos ideklarang hindi siya kwalipikado sa posisyong na panalunan sa May 2025 elections. Batay sa desisyong inilabas ng COMELEC itong Miyerkules, October 22, nabigong patunayan ni Yap Sulit na siya ay tunay na residente ng Barangay Tibag, Tarlac City na isa sa mga pangunahing rekisito para sa mga kandidato sa pagkaalkalde. Ang desisyon ay bunga ng reklamong inihain ni Amado de Leon at J.R. Capulong Navarro na giniit na hindi natugunan ni Yap Sulit ang 1 taong residency requirement bago ang halalan. Binaligtad ng NBank ang naunang pasya ng COMELEC 2nd Division na ibasura ang reklamo dahil umuno sa kakulangan ng ebidensya. Ayon sa komisyon, mahalagang masiguro ng lahat ng opisyal na inihahalal ay tumatalima sa mga itinakdang kwalifikasyon ng batas. Sa pahayag ni Yap Sulit, itong Huwebes, sinabi niya ang naturang issue ay isang lumang kaso na umunoy na resolba na ng COMELEC noong April 2025 bago pa man ang halalan. Dagdag pa niya, wala silang natatanggap na opisyal na kopya ng bagong desisyon, ngunit tiniyak niyang gagamitin nila ang lahat ng legal na hakbang para ipagtanggol ang kanilang panig. Giit pa ni Yap Sulit, mananatili ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa mga mamamayan ng Tarlac City habang umuusad ang kanilang apil. Sa ibang balita, 2 buhay ang nasawi sa pagsabog ng isang pagawaan ng paputok sa Bulacan. Dahil dito, mas hihigpitan na raw ng PNP ang seguridad sa mga pabrika upang maiwasan ang mga ganitong uri ng trahedya. Narito ang report ni Ace El Fernando. Ipinag-utos ng Philippine National Police ang mas mahigpit na operasyon laban sa mga iligal at hindi otorisadong pagawaan ng paputok. Matapos ang trahedya ng pagsabog sa Norzagaray, Bulacan na ikinasawi ng 2 individual.
Ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates, layon ng hakbang na matiyak ang mas istriktong pagpapatupad ng mga regulasyon at maiwasan ang mga aksidenteng maaaring magdulot ng pinsala sa buhay at ari-arian. Patuloy na nagsasagwa ng investigasyon ng PNP, katuwang ang Bureau of Fire Protection, pamahalang panlalawigan ng Bulacan at iba pang ahensya upang alamin kung tumatalima sa safety standards at permit requirements ang naturang factory. Kasalukuyan din kumakalap ng ebidensya ang mga otoridad at kinakausap na rin daw ang mga saksi para matukoy ang sanhi ng pagsabog at kung sino ang dapat managot. Nangyari ang insidente nitong Miyerkules, October 22 sa Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan, bandang alas 11 ng umaga. Dahil sa lakas ng pagsabog, nagkaroon ng sunog na agad namang naapula bago magtanghali. Panawagan ng PNP sa mga may-ari ng pabrika, unahin ng kaligtasan bago ang kita. Kapag napatunayang may nilabag sa batas, mananagot ang mga responsable sa iligal na operasyon. Isel Fernando, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Trabaho muna bago sugala. Yan ang mariing paalala ng BOC sa kanilang mga kawani. Sa bago memorandum ng ahensya, mahigpit na ipinagbabawal ang lahat ng uri ng pagsusugal sa oras ng trabaho, kabilang online betting at pagpasok sa mga kasino. Sa Raymond Tasoy ang may balita. Upang mapanatili ang integridad sa serbisyo publiko, naglabas ng memorandum ang pamunuan ng Bureau of Customs o BOC sa kanilang mga kawani. Nakasaad dito na mahigpit na ipinagbabawal ng ahensya ang anumang uri ng pagsusugal habang nasa oras ng trabaho, alinsunod sa direktiba ng Civil Service Commission o CSC. Kabilang sa mga ito ang online betting, pagpasok sa mga kasino, gambling din, sabungan at iba pang pasugalan. Epektibo ito sa oras ng kanilang trabaho kahit pa nasa labas sila ng opisina. Base sa CSC advisory na inilabas noong September 2, nakabatay rin ang kautosang ito sa Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nagtataguyod ang integridad, professionalism at pananagutan sa serbisyo ng mga kawani ng gobyerno. Inaatasan rin ng BOC ang lahat ng heads of offices na tiyaking tumatalima ang customs personnel at agad i-report ang sino mang lalabag sa patakaran. Ang mga mahuhuling nagsusugal sa oras ng trabaho ay maaaring patawan ng parusa batay sa umiiral na CSC rules at iba pang kaukulang batas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, 4 na individual ang nahuli sa operasyon ng PIDEA sa Balanga City, Bataan, kabilang hinihinalang drug den operator. Sa Pampanga naman, mas pinaigting ng mga opisyal ang koordinasyon para sa pagpapatibay ng Barangay Drug Clearing Program. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Naaresto ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ang isang hinihinalang drug den operator at 3 nitong kasamahan sa Barangay Tenejero, Balanga City, Bataan nitong Huwebes, October 23. Batay sa ulat, ikinasa ang buy-bust operation bandang alas 7 ng gabi kung saan nasa kote ang 45 anyos sa suspected drug den operator. Kasama ring naaresto ang 3 individual na naroon din sa drug den. Nakumpiska sa mga salarin ang 10 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 68,000 pesos, mga drug paraphernalia, isang cellphone at ang marked money na ginamit sa operasyon. Naisakatuparan ng matagumpay na operasyon sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng PIDEA Bataan Provincial Office, PIDEA Seaport Interdiction Unit at Balanga City Police Station. Kakasuhan ng mga drug suspects sa paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, habang tuloy-tuloy ang kampanya kontra droga sa Bataan, abala rin ang mga opisyal sa Pampanga
sa pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program. Nakipag-ugnayan ng mga kinatawan ng Angeles City Police Office o ACPO sa PIDEA Pampanga Police Provincial Office para sa pagproseso ng mga rekisito ng Barangay Drug Clearing Operation o BDCP. Sa naging pulong, tinalakay ang status ng bawat barangay ng syudad bilang paghahanda sa nakatakdang deliberasyon hinggil sa pagsunod sa naturang programa. May mga nakitang pagkukulang sa mga isinumiting dokumento na kailangang kumpletuhin ng grupo para sa susunod na hakbang upang maging drug cleared ang mga barangay. Nagkasundo naman ng dalawang ahensya na paigtingin ng close coordination at interagency collaboration upang makamit ang hangarin ng National Drug Clearing Program sa mga kwalipikadong barangay ng Angeles City. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa kabila ng samot-saring suliranin na nararanasan ng mundo, nananatiling likas sa mga Pinoy ang kakayahang humanap ng paraan para mapawi ang stress. Sa pinakabagong survey ng SWS, lumabas na may iba't ibang diskarte na kanilang ginagawa para maging stress-free. Nagbabalik si Raymond Tasoy. Para sa maraming Pinoy, sapat na minsan ang taimtim na dasal, mahimbing na tulog, o simpleng gala para makalimot sa mga problema. Yan ang lumitaw sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o SWS tungkol sa kung paano nila hinaharap ang stress sa araw-araw. Sa national survey na isinagawa noong September 24 to 30, 2025, 16% ng adult Filipinos ang nagsabing pagdarasal o paglahok sa mga spiritual activities ang pangunahing paraan nila para maibsan ang stress. Sumunod dito ang 14% na nagpapahinga o natutulog at 11% na lumalabas o namamasyal para mag-unwind at mabawasan ang pagod o tensyon. Kasama rin sa mga karaniwang tugon ng positive mindset, focus sa trabaho o pag-aaral at paglimot sa problema. May tig 5% naman ang mas gustong maglaan na lang ng oras sa pamilya o kaya naman ay mag-exercise. Ayon sa SWS, madalas makaranas ng stress ang mga Pinoy dahil sa usaping pinansyal, kalusugan, trabaho, at pamilya kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng sariling coping mechanism. Sa usapin ng kasarian, batay sa survey, mas maraming kababaihan ang umaasa sa pagdarasal, habang mas pinipili ng kalalakihan ang pagtulog at pamamasyal bilang stress reliever. Sa regional data, nangunguna ang pagdarasal sa Metro Manila at Balance Luzon, habang mas gusto ng mga taga Mindanao at Visayas ang magpahinga o matulog. Isinagawa ang 3rd quarter 2025 Social Weather Survey sa 1,500 respondents sa buong bansa. Layo nitong alamin kung paano pinananatiling maayos ng mga Pilipino ang kanilang mental health at emotional well-being. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hinimok ng DSWD ang publiko na magpakita ng malasakit at maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa pamamahagi ng relief goods sa mga apektado ng kalamidad. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, nagdudulot ng kalituhan at nakakasira sa kredibilidad ng ahensya ang mga maling post sa social media na ginagawang birong relief operations. Isa sa mga tinukoy ni Dumlao ang insidente sa Davao Oriental kung saan isang netizen ang nag-post ng video na tila ibinebenta ang mga food pack ng ahensya. Kalaunan na inamin ng uploader na biro lamang ito at agad na binura ang post matapos humingi ng paumanhin. Giit ng opisyal, hindi dapat gawing katatawanan ng relief efforts dahil maaari ito magdulot ng pagkalito at dagdag na stress sa mga biktima ng kalamidad. Hinimok din ng DSWD na ang lahat na kumuha lamang ng mga impormasyon mula sa kanilang official Facebook page na @DSWD Serves or DSWD Serves at tiyaking beripikado ang mga binabahaging detalye online.
Samantala, sa panahon ng artificial intelligence at mabilis na digital transformation, tanong ng marami, paano nga ba makakasabay ang Pilipinas? Sa Nueva Ecija University of Science and Technology, sinugot ito ng mga tagapagtaguyod ng pananaliksik at inobasyon sa pamamagitan ng RIEC Summit 2025, kung saan inilatag ang mga ideyang maghuhubog sa hinaharap ng edukasyon at teknolohiya sa bansa. Ang detalye kay Bryce Oracion. Ipinamala sa Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST Sumakab Campus ang makabagong ideya at teknolohiyang handog ng kauna-unahang National Research Innovation Extension o RIEX Emerging Technologies Summit 2025. Binigyang diin sa summit na ginanap nitong October 22 ang mahalagang papel ng teknolohiya sa nation building at sustainable innovation. Tampok ang temang Empowering Futures, Advancing Research, Extension and Innovation through Emerging Technologies na naghatid ng plenary presentations, workshops at panel discussions tungkol sa AI, digital transformation, quantum computing, cybersecurity at smart cities. Halos 20 universidad at institusyon mula sa iba't ibang panig ng bansa ang lumahok sa RIEX Summit 2025, kabilang ang 8 state universities and colleges o SUCS. 9 naman ang nagmula sa Central Luzon, kabilang ang Tarlac Agricultural University, Tarlac State University, Bulacan Agricultural University, Bulacan State University, President Ramon Magsaysay State University, Araulio University, Core Gateway College Incorporated, Science City of Muñoz at Cabanatuan City at DepEd. Sa unang araw ng summit, tinalakay ng mga eksperto ang mga pangunahing paksa tulad ng Road to Becoming a Digital City, Smart Classrooms, Smart City Infrastructure, Quantum Computing, Post-Quantum Cryptography, Digital Transformation, National AI Upskilling Roadmap at Futures Thinking sa Philippine AI Landscape. Sa ikalawang araw, ibinahagi ng mga kinatawan mula sa Department of Science and Technology, Advanced Science and Technology Institute o DUST-ASTI at Department of Information and Communications Technology ang mga programa para sa smart governance, e-gov applications at regional innovation hubs. Layo nitong ihanda ang mga Pilipino sa mabilis na pagbabago sa digital age. Sa closing ceremony nitong October 24, hinikayat ni Commission on Higher Education o CHED Commissioner Dr. Desiderio R. Apag III ang paggamit ng teknolohiya bilang kasangkapan sa makatao at makabuluhang edukasyon. Dagdag pa niya, nakahanda ang CHED na suportahan ng mga institusyon at mag-aaral sa pagharap sa digital challenges ng makabagong panahon. Ang RIEX Summit 2025 ay patuloy na nagsisilbing plataporma ng pagkakaisa ng mga scholar, leader at eksperto sa larangan ng teknolohiya tungo sa mas matatag at maunlad na hinaharap. Kasama si Reiniela Tugay, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Isang eleganteng SUV ang handang humarurot sa local roads, ang Mazda CX-8. Kilala sa premium styling, comfort features at 7-seater versatility, ito ang bagong pamantayan ng mid-size SUV segment. And the good news is, available ito sa Laos Auto Group, kaya't huwag palapasin ang pagkakataong ito. Tara't alamin natin ang ibang features nito. Let's watch this. I'm Hermie Intal, bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8, bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung iStop. So yung iStop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatipid ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan
press ng accelerator. So mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang 360 camera, so makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater, and then yung front wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker. So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving, sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect ng cellphone nyo. So if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So very high-tech na si CX-8. And then sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So as for the SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman, so CX-8 din yung madalas na kinukuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater, marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then, meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag naano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the 2 variants po, yung front wheel drive signature, nasa 2.390 siya, yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So, yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang siya, papa-PMS lang po, for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber Optic Tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, previous po. Allows cares, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges, like kapag halimbawa nasiraan ka, ayan, itutungan nila for free. And then kung kailangan mo ng hotel accommodation, then pwede kayong mag-ano ng assistance, call lang dun sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711. Bagong winning streak record ang inukit ng Aurora Philippines sa kasaysayan ng MPL Philippines na naging dahilan upang mabura ang dating record na hawak ng Onyx PH. Naritong report. Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng Aurora Philippines matapos masungkit ang 14th straight win na bagong record
para sa longest winning streak sa kasaysayan ng Mobile Legends Bang Bang Professional League o MPL Philippines. Ito ay matapos nilang talunin ang koponan ng TNC sa score na 3-2 sa kanilang upper bracket semifinals match nitong gabi ng Huwebes, October 23 sa Cuneta Astrodome sa Pasay. Sa panalong ito, nabura ng Aurora PH ang dating record ng Onyx Philippines noong Season 14 na may 13-game winning streak. Bumida sa panalo si Kenneth Yue Tadeo matapos magpakitang gilas gamit ng kanyang Sicilion na nagsilbing susi sa late game comeback ng Aurora sa decisive Game 5. Mula sa unang Lord Clash hanggang sa huling pagtulak, ipinakita ng koponan ng kanilang disiplina at kumpiyansa. Dahil dito, muling siniguro ng Aurora PH ang podium finish sa loob lamang ng kanilang third season sa liga. Samantala, makikipagsago pa naman sila sa Team Liquid Philippines sa upper bracket finals na gaganapin ngayong Biyernes, October 24 para sa tiket patungong M7 World Championships sa January 2026. Raymond Tasoy, CLTV 36 Sports News. Makisalit sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Habang patuloy na humaharap sa isyu ng siksikan at kakulangan sa serbisyong medikal sa mga piitan, nanawagan ng Bureau of Corrections sa Kongreso na itaas ang arawang medical allowance ng Persons Deprived of Liberty o PDL mula 15 pesos patungong 30 pesos bawat isa. Sa pagdinig ng Senado para sa 2026 budget ng Department of Justice nitong Martes, October 21, sinabi ni Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na mahalagang madagdagan ng pondo upang matugunan ang pangangailangan ng kalusugan ng mga bilanggo, lalo na sa mga kulungang labis ng kapasidad. Bukod dito, isinusulong din ng Bucor ang pag-aproba ng Medical Parole Bill na magpapahintulot sa mga preso na may edad 70 years old pataas o may malubhang karamdaman na makalaya. Paliwanag ni Katapang, karamihan sa mga matatandang bilanggo ay hirap ng alagaan ang sarili at hindi nabanta sa lipunan. Kaya nararapat silang bigyan ng pagkakataong makapiling muli ang kanilang mga pamilya. Naniniwala ang Bucor na bukod sa pagbibigay ginhawa sa mga may sakit na preso, makakatulong din anilang panukalang batas sa pagpapaluwag ng mga kalusugan o pagpapaluwag ng mga kulungan sa buong bansa. Samantala, libreng makakapag-charge ang electric vehicle sa bagong EV charging station ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na matatagpuan sa kanilang main office sa Barangay Lourdes, CSFP. Ayon sa kumpanya, layo nito na mapadali ang serbisyo para sa mga customer at mahikayat ang paggamit ng eco-friendly transportation. Dalawang charging station ang nilagay sa loob ng compound kung saan maaaring magpa-charge ng libre sa loob ng 13 minutes ang mga customer habang nagbabayad ng bill o nagsasagawa ng ibang transaksyon. Bukas ang libreng charging stations tuwing regular office hours at may mga tauhang handang mag-assist sa mga gagamit nito. Plano rin daw ng SFELAPCO na maglagay ng katulad na charging station sa kanilang opisina sa Florida Blanca. Samantala, good vibes ang hatid ng Capital Town Pampanga dahil sa halip na takutan, Swifty vibes ang bubuhay sa Halloween party ng mga kabalena. Isang enchanted night ang naghihintay sa fans si Taylor Swift na puno ng music, costume at fun activities. Ang entertainment news hatid ni Danny Cagino. Attention Swifties, isang Taylor Swift Eras Halloween party ang magaganap sa Capital Town Pampanga, Clock Tower Square sa October 31. Sa Facebook post ng Capital Town, inaanyayahan na ang lahat ng fans na makisaya sa Swiftie Town
at makibahagi sa iba't ibang Taylor Swift-inspired activities. May Taylor Swift Eras Costume Contest para sa mga gustong i-channel ang kanilang Fearless, Red, o Reputation era look. May trick or treat din sa paligid ng Township projection display, Life of a Showgirl listening party, at syempre, Taylor merch booths para sa mga gustong mag-uwi ng Swiftie goodies. Hindi rin mawawala ang fan meet-up at DJ music sessions kung saan pwedeng sumayaw, kumanta, at makisaya sa hit songs ni Taylor Swift kasama ang kapwa fans. Kaya kung handa ka nang mag-shake it off ngayong Halloween, don't miss this enchanted night sa Capital Town, Pampanga. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Pinarangalan ng National Council for Children's Television o NCCT ang mga personalidad, television networks at mga palabas na may malalaking kontribusyon sa pagsusulong ng mga makabuluhan at makabatang programa. Isa ang CLTV 36 sa mga binigyang pagkilala bilang child-friendly broadcast television network. Kasama ng ilan pang mga estasyon, isinagawa ang awarding ceremony sa pagdiriwang ng 28th anniversary ng ahensya ngayong Biyernes, October 24 sa The Heritage Hotel, Manila. May temang programa na sama-sama sa makabuluhan at makabatang paglilingkod. Inilunsad din sa pagtitipon ng NCCT sponsored programs at child-friendly content awards. Bago matapos ang programa, magkakasamang nanumpa ang NCCT awardees at mga dumalo na ipagpapatuloy ang pagtataguyod ng mga programa ng telebisyon na nakatuon sa kapakanan ng kabataan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, karehiyon, 62 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend.